Nandaya eh. Joke lang. Nandok na hanggang po ng hydro ano. Kaya. Mauna ka na, ako dito na. Sige po. Relax mo ah. Ha? Ito pa yung dala mo. Okay lang po yan. Kaya yan. Training. Nasa sila? Saan po kayo? Gine-gatekeep nito yung mga magagandang picturean eh. Yaba muna, ka-hydro ka eh. Mamaya ako mag-hydro pagka mamatay na ako. Medyo mabigat pag ko ah. Medyo lang. Hoy Tin, dito.